Good morning mga kaluto! Welcome back to my channel. For today's vlog ay gagawa or magluluto po tayo ng bangus sisig. Okay po? Panoorin nyo hanggang dulo para wala kayong ma-miss na sangkap. Okay po? Ngayon ay maghihiwa na tayo ng mga sangkap. Tara! Start na tayo. Ayan. Bago natin hiwain, sasabihin ko muna sa inyo ang mga sangkap ng bangus sisig. Una, mayroon po tayong ditong butter. Meron tayong siling haba, siling labuyo, or yung siling pula. Meron tayong 2 pirasong sibuyas. Meron tayong paminta. Meron po tayong mayonnaise. Meron din po tayong kalamansi. Ayan. At meron po tayong bangus dito. Minarinate na po natin ng magdamag. Ayan po. So ayan, hiwain na po natin. Gumamit tayo ng 2 pirasong sibuyas. Mas masarap, marami. Hiwain po natin siya ng maliliit. Ayan, maliliit na cubes. So, ganyan lang. Naman tayo sa siling haba. Ganoon din po, maliliit lang po ang hiwa. Ayan, medyo pa-slant ng konti. Gamit din po tayo ng siling pula o yung siling labuyo. Isang piraso lang para hindi masyado maanghang. Pero kung gusto nyo na maanghang, pwede nyo naman damihan. Kaya yan po, tapos na po tayo maghiwa. Ngayon po ay magpiprito naman tayo ng bangus. Tara! Start na tayo magprito. Okay, ayan. Pinapainat na natin ang mantika. Yan. Nagdagan natin. Ito na yung minarinate natin ng suka, bawang, paminta. Ayan, minarinate natin magdamag. Piprito na natin siya. Ayan po, tapos na tayong magprito. Ayan, patapos na to. Pagkatapos natin magprito ay
ipapalamigin muna natin to para himay-himayin natin at mamaya ay susutuin na ulit natin siya. Okay po. Ayan mga kaluto, pagkatapos nating iprito, pinalamig natin ng bagya. Tapos ngayon po ay maghihimay-himay na tayo. Ayan. Ayan, nahimay na natin. Tinanggal na natin sa pinakabalat niya. So ayan po, tapos na natin himayin. Ngayon po ay mag-gigisa na tayo. Susundin na tayo ng nalagay lang natin sa medium heat. Nalagay po tayo ng butter. Ayan. So ayan, hintayin lang natin matunaw. Ngayon susutay na tayo ng garlic. Sorry, onion pala. Ayan, onion lang, wala palang garlic. Yan, halu-haluin lang po natin. So, pagkaamoy nyo na yung aroma ng sibuyas, pwede na natin ilagay yung sili. Halo-halo lang po para hindi tayo masunugan. Ngayon po ilalagay na natin yung bangos ng flake. Yan. Yan na po, ilagay na natin. Pinagpilihan na po natin yan. Wala na yung mga balat at mga tinik-tinik. So haluin po natin ulit. Halo-halo na. Ngayon po ay maglalagay na tayo ng seasoning. Maglalagay tayo ng Knorr seasoning. Ayan. Pati lang po, mga 1 teaspoon lang. Ngayon po ay maglalagay na tayo ng kalamansi. Yan po natin ng isang pirasong kalamansi lang. Ngayon po ay maglalagay tayo ng paminta. Ayan, nasa inyo po kung gusto niyo ng marami. Pwede niyo lagyan ng marami. Halo-haloin po natin ulit. Yun, ang bango. Mga kaluto, ito hindi lang po pang ulam, pwede rin po pang pulutan. Ayan, pwede rin po kayo
ito para pulutan. So ayan. Ngayon po ay tuloy-tuloy lang po. Ngayon po ay maglalagay na tayo ng itlog. Ayan. So halo-haluin po natin ulit para maluto yung itlog. So ganyan lang po. Naglagay lang po ako ng isang pirasong itlog. Okay. Pwede naman kayo maglagay ng dalawa. Gusto niyo lang. Lalagay na po natin yung mayonnaise. So ayan, gumamit po tayo ng real mayonnaise. So isang sachet lang. So halo ulit ng halo. Ayan. So habang inahalo po natin to, huwag niyo pong kakakalimutan mag-subscribe, like and share, at pakihit na rin ang notification bell. Ayan po, para updated kayo sa mga susunod natin uploads. Okay po, maraming salamat. Ayan, mamantika na siya. So ayan, mga 2 minutes na lang. And then magsa-shoutout muna tayo sa kababayan ko dyan sa Bicol, sa Gubat Sorsogon. Ayan mga Oragon, kumusta kayo dyan? At sa mga OFW natin, mga Filipino community. Ayan. Aljana Elementary School, sa teachers and principal, shoutout sa inyo. Batch 89, Gubat National High School. Sa Gubat noon kami groups, at sa United Bicolanos Worldwide groups, shoutout sa inyo dyan. Ayan mga kaluto, okay na siya, luto na siya. Ayan po ay mag-plating na tayo. Ayan. Ayan, lalagay na tayo. Plating na tayo. Wow! Mamantika. Sarap nito. Mapapa-extra rice ka na naman dito. Ayan. Ayun o. Wow, smiling. Okay mga kaluto. Thank you for watching. Bye. God bless.